Yan lang po ang ating topic. Pwede na po kayong magbasa. Pwede na po tayong magbasa ng inyong mga komento. Pwede na po kayong mag-react. Pwede po kayong mag-likes. At higit sa lahat, pwede po kayong magpakape. Oh, para masayahan po yung nagsabi, mamamalimos na po ako. <laughs> Hindi magyang ling sa Inglesan si Bibe. Walang utal-utal na magaling. Sad part, alam naman ni PBBM. JP Gaming, TY Sa White. Uy, meron ba nagpaka hindi natin na ah, bati? JP Gaming, thank you very much sa 399 pounds. Yan. Maraming salamat sa iyo. Gawin na kitang moderator. Paano naging aggression tayo yung punta ng punta doon sa ayong to bring construction materials? Wala nga pong daladalang construction materials eh. Sad part, alam naman ni PBB. Ma Junior is dangerous and threat to our republic. Thank you very much muli kay Teresa Sanggalang na nagbigay muli ng $4.99. Pangalawa na ni Ma'am Teresa Sanggalang yan. Ay hindi, iba pala yun. Imelda Sanggalang pala yung kanina. Ba? Mabuhay yung mga Sanggalang. Magka anak po kayo. Ma'am Teresa at ma'am ano? Kasi isa taga Canada, yung isa naman ay taga US. Teresa at Emelda Sangalang. Magkaano-ano po kayo? <laughs> Naging interesado. <laughs> Nagkataon na dalawang nagpakapin natin ay parehong Sangalang. Salamat Teresa Sangalang. Sagutin niyo naman po kung magkaano-ano kayo. Naging interesado lang po. Kuya, good morning. Ask ko lang po, ano po yung nasa likuran mo na kahoy? Ito? Gong. Kaya kala ko kanina, pangalawa na ni Sanggalang. Yung pala, Teresa naman to. 280 likes, 755 viewers. Wala na naman tayo sa kota. Okay lang yan. Maganda naman yung viewership natin kanina. Uh, gusto ko lang hindi palagpasin to dahil bukas panis na to. <laughs> ang EDSA 96 86, Ang EDSA 86 pala ay labanan ng mga bangag. Ngayon ko lang siya naisip. Yan, Prof. Badong. <laughs> Bakit naman? Boss Buds, ikaw na lang ata natitirang supporter ni Pierardi. Hindi naman. Dami po. Naran po sila oh, sa ano. Naroon po sila sa Ma Maisug Rally. O nga, pareho pilido. Mga bangag dito, board kasi sila sa BBM Vloggers. Nakakatamad naman po yung magbabasa. Wala naman po siyang ideya, tatawa lang. Yun ang pinakamagaling nila. Tagumpay ang meeting ni BBM sa US kasi ginarantehan na US, Japan, Pilipinas, ang kapayapaan sa Indo-Pacific. Pero sa WPS, olat pa rin. <laughs> JJ Kojima, thank you very much po sa 1,600 yen. Welcome back po. Maraming salamat, Ma'am JJ Kojima. Ayon, yung ring leader nila ay si Coach Bukbuk -Bok na isa pang bangag at out of touch. Kaya po dapat ang ipaliwanag nila yung yung sinabihan nila ng traitor, no? Si Sara Duterte, pro China, kung ano-ano tapos yung amo nila, ah, yung amo nila si PBBM, ang sinabi eh, hindi trabaho ng Vice President yung magsalita tungkol sa sa China-related issues. Magsosorry kaya sila kay BP Sara? O i-ignore lang nila? Yung mga wala pong kakayahan, talagang utak, ignore lang nila yan. Bukas, tignan natin ha. Ah, sila abe. Ito ngayon, tignan natin yung, yung coach. Tirahin natin bukas yan. Wala po ako sa tagum sa mga nagtatanong po kasi po high blood eh. Boss, hindi pa hindi ba halata naman di kaya di kaya ni BBM ang issue sa WPS kaya ngayon pinapalabas niya na si Duterte ang may problema, naghanap na lang na masisisi. <laughs> Correct. At ang problema po, etong problema eh, no? Tayo na binomba, tinanggap pa natin yung sinasabi na China na tayo may kasalanan. Kasi sinasabi niya, ano ba yung deal niyo? Kaya tuloy nagagalit yung kaibigan natin sa China. Diyos ko. Hindi mo alam kung bakit sa galit sa'yo? Nagparami ka ng ed ka. <laughs> Ba't di ka po pumunta, Sir Buds? Uh, high blood po tayo. Alam ko po na antindi po ng init ngayon. Hindi po ko po kakayanin yung pong mga rally po dito sa nang uh, Nikiduloy sa Maynila nakadalawa po ako at hindi ko po pareho natapos kinakapos po ako eh dahil Maynila lang uh, bumabiyahe lang sasakay lang po ako ng sasakyan ilang hakbang lang may sakayan na alam ko na po yung kalakaran sa probinsya eh. malalayo po sa sakayan <laughs> Ang iniisip ko po, pag bumagsak ako ron, intindihin pa ako ng mga kapwa ko, vlogger. Iniintindi po nila ako, kala nyo ba? Kasi alam nila na high blood, alam nila na pag nagpapahinga na ako, nako, yun po yun. Kaya, okay, dito na tayo sa bandang huli, ha? Minandro, more pin Naku, BBM, gawin mo na dapat gawin mo. Do it. Sabi nga ni Tatay Digong, hindi ka nagganap ng masisisi dahil nangyayari dyan sa WPS ay kasalanan mo dahil sa pag sa side mo sa US. Yang ed ka na yan, isa pa yan. Kung mali po yung ginawa ni Tatay Digong na hindi po siya nagkumpuni ng Sierra Madre, hindi lang po si Tatay Digong ang hindi nagkumpuni. Lahat po. Pati po si, mula po kay Erap, Gloria, Pinoy, Digong. Pati naman kayo, hindi pa rin naman nyo nakukumpuni. Magkumpuni muna kayo bago kayo umangal. Sabi nga ni Tate Digong, if you are brave enough, repair it, do it. 36 kilometers kuya from Davao, sobrang init. Hinahanap ka kanina sa live ni PM. <laughs> hindi ko po kakayanin. Welcome back, JJ Kojima. Relative pa yata namin si Imelda Sanggalang. Ayan magkamag-anak yata si Imelda Sanggalang at si Teresa sa, sa, part ni Bangag at fake loyalista. Dilaway niyan sila. Menandro, hello po sir. Hi Ram. Uh, welcome back JJ Kojima. Ram Caitlin, mga sis, magandang gabi. Sinira niya status ko sa Sierra Madre na yan. <coughs> Wala pong sinisira eh. Hindi pa po natin nire-repair eh. Galit po yung China. Huwag na tayo magkunwari yan. Binomba tayo ng China. Sila may kasalanan. <laughs> Bakit may babalik sa amin yung sisi? <laughs> si, Pangulong Dute si Pangulong Marcos naman, isisisi naman kay PRRD. O huwag na tayo kasi sabihin nyo, eh, bias kayo against. Eh. Yung mga dilawan, nakakampi nyo na. <laughs> kakampi nyo na mga dilawan ngayon. Eh. Silbay si na nagsabi, yung kasunduan ni Duterte, lalo na kung, si, kung may secret deal, hanggang sa panahon lang ni Duterte yan. Ibig sabihin, ikaw na yan ngayon. Si PBBM parang bangag talaga, ang gulo ng mga sinasabi, correct. Tapos tatanggapin naman niya ng mga tauhan niya rito. Gandang gabi, Boss Bats. Kap Elzar, hello po ipagtatanggol naman yung mga sinabi ni ano si Duterte talaga may kasalanan eh di bigay niyo na kay Duterte na lang para kawawa naman si Tatay Digs kasi po nung panahon ni Tatay Digong may problema ni lulutas niya ulitin ko po nung panahon ni Tatay Digong o sa gagaling na presidente konti lang naman yung mga naging magaling na presidente ng Pilipinas makukonsider pa yung tatay mo. Pwede pa siyang maging magaling. Alam niyo po sa mga gagaling na presidente, may problema ni Lulutas. Alam niyo ba mga nilutas na problema ni Tatay Digong? Lahat ng sakuna. Alam niyo ba ba nangyari? Pandemya. Kinaya natin sabay pa ng pagputok ng mga bulkan, sabay pa ng sangkatutak na lindol at super typhoon, kinaya po natin. Dahil si Duterte po yan eh. Kaya niyan lutasin. Ito po, bomb bombetan lang ng tubig, isisisi pa sa iba. Traffic, isisisi. Pero yun ha? May traffic pa rin? Hindi na lutas ni Duterte yung traffic? Pukin ng mga sagot yan brownout sa naiya. Hindi kasi nag-upgrade yung mga Duterte. Ang tagal-tagal nila. Six years din si ano. Six years din si Duterte. Six years din lahat ng Pangulo. Pero lang si Gloria. Ang tagal-tagal ni Duterte. Hindi na lutas yung problema sa naiya. Kailan nagkaroon ng problema sa naiya? Nung panahon nyo. Tapos susisisin nyo sa Ang kaya nila ay panggigipit sa mga kumakalaban sa politika. Correct. SMNI, Apollo Kibuloy. Ngayon, si Jubahib ng Davao del Norte. Delayed daw ang flights papunta doon ngayon. 12 a.m. to 4 a.m. according to Maharlika. <laughs> Boss Boss, mananalo pa rin yan si Tambaluslo sa 2028 dahil sa ayuda. Mananalo siyang presidente. <laughs> Mananalo po yan na congressman. Wala pong duda yun. Eh po, presidente, mananalo yan. Kalokohan. Pinagpipilitan na may secret deal pero nagtataka siya na walang dokumento. <laughs> Kaya nga po eh, kung yung may dokumento nga, pwede mong ipawalang visa eh. Kung sa puta lugi kami rito, China, papawalang visa namin to mag-deal ulit tayo. Eh yung pang walang dokumento, na, hindi mo pwedeng ginugulo lang tayo na mawala sa focus. Nakapasa na ang exchange sa second reading. Eh kahit po, alam mo, Nides, Nides, uh, Orel Tap, Tal, alam mo, kahit na ipasa pa nila yan, tututulan ng tao yan. Alam mo sila, hindi, hindi, po, hindi po papasa sa Senado yan. Maniwala kay sa akin si pagpinasan nila yan, eh, di, talagang nag-create na sila ng gulo sa Pilipinas. 88% ayaw ng tsa tapos ipapasan nyo. Boxing ball. Boss, galit na talaga si Marcos. Kakasuhan na daw niya si Pierardi at ng ibang kalyado. Good. Kahit hindi ko nabasa yan, good. <laughs> Silva nagpabagsak talaga sa Otso Inedoro. <laughs> hindi. Hindi pala si Shell joke. No? <laughs> hindi po delayed flight sabi ni Marlika. Mananalang presidente si Tambaloslos, isa prank kuya. yan. <laughs> si Sisi, gandang gabi, mahal kong DDS, MMLSO. Si Hilbay, nagpabagsak talaga sa Otso inedoro hindi pala si Shell joke, no? <laughs> Oo, di papasayan, gawa pa ng plebiscite eh. So, tao pa rin ang desisyon. Wala po yan. Hindi po ipapasa ng Senate yan. Kasi po ang Senate, ang electorate po ng Senate, buong Pilipinas. Kaya pwedeng pumasayan sa Congress. Kasi yung Congress naman, nanalo sila sa distrito nila kahit na anong gawin nila. Pero yung ayaw ng tao, 88%, sa bawat sampung Pilipino, ayaw. Tapos ipagpipilitan nyo, eh, yun po yun. Hindi po delayed flight. Okay na yan. Ah, masyado namang importante yung delayed flight na yan at hindi delayed flight. O di okay na kung nakarating dun. Naroon na po yung mga vlogger. Huwag po kayong mag -ilala. Bukas po, mananawa kayo sa balita tungkol sa maisog. Si Hilba, yung kalbo. <laughs> yung asawa ni... Uh, ni ano? Ang pangalan nun? Ang artistang wala na ngayon. Mabuti na lang si Tatay Digong presidente sa panahon ng COVID. Correct. Bruce D. Nakuha mo. Tumpa ka din. Good evening. Ang sarap ng tawa ni Tambi. Kasama si Bangag. Easy money on the pocket. Of course. <laughs> Tamsak dan. Agot. Si Agot. Di ba? Sawa ni Agot. <laughs> Iniisip ko kasi palito yung bagong pangarap ni BBM, yung cheaper electricity through nuclear energy. Malapit na lahat. Okay lang naman yan. Wala namang problema dyan. Eh. Ang problema nga, wala nga tayo naririnig na achievement nila dun. <laughs> boss, Boss Bans, naniniwala ka po kay Maharlika. May nagsabi kasi, baka Trojan horse yan si Atty. Roque. Eh, matagal na po nating alam yung tungkol kay Roque. Kahit hindi po sabihin ni Maharlika. <laughs> Matagal na po natin binabanata si Rocky dito. <laughs> Hindi po dahil sa sinabi ni Maharlika kayo. Kasi po si Pangulong, si Panelo po ang pinaniniwalaan ko kaysa kay sa kay Rocky. Mahirap po ako madalawahan eh, di ba? Yung sinabi po ni Panelo na fake news yan si Roque nung una pa lang. Mahirap pong dumalawa pa sa akin si Roque. Kaya lahat na sabi ni Roque, pinagdududahan ko na. O ngayon, napatunayan ulit. Ano sabi ni Pangulong Duterte? Si Panelo naron, si Roque wala. Si Anyo naron, si Carpio wala. E bakit ang press, ang kinukot lagi si Carpio, si Roque, yung mga taong wala doon sa kasunduan, yun yung kanila laging sinusulat. Yun yung kanila laging kinukot. Bakit hindi nyo po i-quote yung mga taong naroon? Si Anyo. Ano sabi ni Anyo? No secret deal. No non-existent. Ang gentleman's deal. Weak leader talaga. Imbis na harapin ang problema, hanap na escape code. Correct. Boss, boss na niniwala ka po kay Maharlika. May nagsabi kasi. Sabi mo documented yan, secret deal. Now alam mo na. Ang kulit pala nito ni Gerardo. Eh. Sabi ko nang wala eh ako pa nagsabi na may secret deal? Paulit-ulit ako sa kanino ka ba nakikinig? Baka kamukha ko lang. <laughs> Wala akong sinasabing may secret deal. Wala nga secret deal. <laughs> Kinukot ko si Hilbay. Si Hilbay yung sabihan. Si Hilbay nga, duda eh. Kung may secret deal eh. Kung meron mang secret deal, sabi ni Hilbay uunawain nyo kasi kung kayo, tagal ko na nakatatlong sa ako ngayon. Hindi, hayaan nyo lang siya mamaga dyan. Nakatatlong sa ako ngayon. Meron ba ako sinabing may secret deal? Maglinis po kayo ng tenga nyo. <laughs> Nasa ba, Dabaw ka na ba? Wala po, hindi po ako makakarating. Ako po ay may high blood. <laughs> <laughs> hindi ko po kakayanin yung init pasensya na po kayo Ram, inalas ka nga ni Congressman Paulo Duterte na palito <laughs> Bosmans, kala ko bumaliktad ka na nung in-open ko yung video mo kagabi nung sinabi mong wala sa hulog yung matandang Duterte eh wala talaga sa hulog dahil moment dapat ni BBM to, <laughs> di po ba alam niyo yun, yung moment niya dapat. Huwag siya inagaw pa ng matandang Duterte. <laughs> Alam niyo po, bakit po natin, bakit po hindi sabi kang Pangulo na pumunta sa US si BBM? parang wala pong dating, no? Bakit po? Sanay na tayong bumabiyahe yan. Sanay na tayo alis na alis. Sanay na tayong hindi, wala tayong pakialam. Ano bang ginawa niya doon? O, tatanungin lang natin, magkano pledge? Ah, ganun ba? Malaki pledge ngayon. O, sige, listan nyo sa tubig. Wala na po tayong pakailang. <laughs> Maaga po tayong nawala ng pake. Alam nyo po, before Duterte, ito po ang kalagayan ng Pilipinas. Magkakaroon po ng eleksyon, may bagong pangulo, makikinig tayo ng unang sona. Baka yung iba sa inyo na hindi mahilig sa politika, na hindi, na, hindi po nakikinig ng unang sona man lang before Duterte, ang mga Pilipino, boboto, titignan lang kung sino nanalo. Ay, nanalo si Gloria pala. Ay, nada ay nadaya daw si FPJ. tapos, wala na. Matatapos na po ganun, makikinig tayo na unang zona, pangalawang zona, balik na naman tayo sa dati. Parang walang mga pangulo nung nagdaan eh. Ngayon po, ganun na po ulit tayo. Wala na naman tayong pakailang sa Pangulo. Pinapangarap na lang uli natin sana. Isang Duterte na naman ang mamuno sa amin. Lord, bigyan mo po kami ng isa pang Duterte para tumino ang Pilipinas. Yun lang po pag-asa natin. Bumalik na po tayo dati. No? Bumalik na po tayo sa dati na wala tayong pakailang. Ah, nasa Amerika ba si ano, yung Pangulo natin? O sigi sige, Makikinig kami kay Tatay Digong. <laughs> I pray and hope bumaba na BP mo get well po. Okay naman ako kasi naglakad ako kanina. Hindi ko po kakayanin. Pasensya na po kayo yung edad ko tsaka yung uh, yung sakit ko po. Hindi po kakayanin yung init na yan. Ngayon, kung sasabihin nyo gabi lang din ako pupunta roon. Parang baliwala rin ang pagpunta natin, no? hindi po natin kaya. Yung panahon po nung nasa Cebu ko, tsaka nung nasa Dabaw, wala pa pong heat stroke. Wala pa pong ganyang katataas na init. na heat stroke na po ako. <laughs> kung alam nyo lang. <laughs> Ang ginagawa ko lang, papahinga lang ako sa hotel, babalik. Kahit po kita nyo, nasa galaan yung mga vlogger. Umiikot na Cebu. Umiikot kung saan, saan Ako po nasa hotel. Nagpapahang, nagpapalamig. Eh ngayon, grabe po yung mga hit index, di ba? Tignan nyo naman po mga payo. Huwag nang lumabas ang mga may high blood. <coughs> Ram, bangag mga mam eh. Horrified siya sa isang idea na hindi naman nangyari. Ah, uh, baka si Dante Marabilias nakita nila boss tapos na pagkaman. <laughs> Malabo yan. Napahiya si BBM kay Biden kaya binaliktad niya si Pierardi na may kasalanan bigla. Bakit kaya? Ano kaya yung sinabi? Ako may ideya ko eh. No? Parang kung si Biden nga, tignan niyo po yung mga ano ha. Si Biden lately nakikipag-usap na kay Xi si Jinping. Actually, meron pang state visit si, si Jinping, di ba? Tanggap na tanggap po ng Amerika, nakakaingit po, parang friend na friend sila importanteng-importante si Xi Jinping doon sa Amerika nung dumalaw eh. Ayun po yun. Tapos nagtatawagan sila. Mapapansin nyo naman po medyo bumabawi po si Pangulo. Di ba? Hindi sila kasintigas nung mga binibitawan nila noon. Kaya nga, mag-usap na lang po kayo Mr. President ni si Jinping. Kaysa kung ano-anong pagbibintang nyo pa kay Duterte, mapikon pa yan, murahin na naman. <laughs> Di ba kayo nadadala sa kamumuri? <laughs> ano kaya masabi ni BBM sa sona niya? Eh, baka walang gawin kung hindi isisi kay Duterte. Correct. Posibleng posible po yun. Kapag bangag talaga ang tao, wala nang pakiramdam yan kung sino-sinong sisisihin ng mga bangag. Horrified, eh mas horrible ginawa niya. Nag-imagine ka... <laughs> <laughs> Paano umpisa ng people power kung walang promotor? Alam mo, Skynet, mahilig kayo, people power, people power. Kulang po kayo. <laughs> Bakit po ba? Dilawan po ba kayo? <laughs> Gusto nyo? Binoto po yan eh. Ganun po talaga. Ganun po ang demokrasya. Kung sino po ang binoto ng tao, pagtiisay nyo. Kasi po, Alimbawa po, naupo natin si Sara Duterte. Eh di mga may ayaw kay Duterte, magpe-people power, wala pong katapusan eh. Kaya po may eleksyon eh, di ba? Kaya po tayo nag elect ng mga leader. Tanda po sa atin yan na wag na po tayo magbalik ng mga Marcos. <laughs> Kasi nakadalawang Marcos na tayo. Siyempre nung una, alam mo, bata pa karamihan sa atin eh. Yung imagination lang po yung narinig natin sa mga Marcos. Baka yung mga kwento ng mga matatanda natin, maganda palakad na yung panahon ni Marcos no Kaya yan, boto natin yan si BBM. <laughs> Kulang po tayo. Alam ko naman yung iba sa inyo, bakit nagsasabi ng mga people power, people power eh. Gusto nyo ba manawagan ako? Hindi po ako mananawagan. Ipambubutas lang sa amin yan. Alam nyo? Di ba? Gusto nyo po ba manawagan ako? Hindi ko po gagawin yun. <laughs> Suportahan po natin si Sara Duterte. Yung mga ginagawa po laban sa kanya, yun po tutulan natin. Vlogger po ako eh. Di ba? expose po natin yung mga kumakalaban kay Pangulong Duterte at kay Sara Duterte. Subukan niya sabihin sa Sona si Pierardi ang sisihin niya. Baka mamura na siya ni Pierardi. Eh minura na. <laughs> Skynet, di ba kayo yung mga cyborgs? Yung Terminator ni Arnold? <laughs> Boss, pinabayaan ng admin ng National Economy, stable prices, full employment, and economic growth. Correct. Ramses, Skynet, gusto mo masipa? Isang pang-comment, ako talaga sisipa sa'yo. True, wag na muli, tama na, sobra na. Ram, trademark yan ni Piarardi. Uh, Ma'am, pagmumurahin yung mga bangag sa Pilipinas. Jap Elsar, good evening. See ya. 2028, may Pilipinas pa ba? Meron naman, meron naman. 420 likes, 912 viewers. Sabi ni PBBM sa press con, si Pierardi daw kung ano ang binigay na pinangako sa China kaya nagalit daw ang kaibigan sa China. Kaibigan na ngayon ang tawag niya sa China. <laughs> Sobrang galit ni Pierardi kaya nagmumura siya. Paano mag-impeach kung walang mango? Ikaw na mauna. <laughs> ni pangalan mo nga hindi mo mailagay. Gusto <laughs> lagi mo muna pang buong pangalan mo diyan bago ka magmatapang na pangungunan. Mo. <laughs> Menandro Morphin dot likes gandang gabi boss buds. 2028 ubos na pera ng Pinas, kawawa ang kasunod na pangulo lalo na mahirap. Pinabayaan din si Mike Abed dilawan na ang balimbing. <laughs> Matagal po. <laughs> Troll po yan boss. Kawawang Pinas. Hinihingal ako. <laughs> Dapat ilabas nila yung travel expenses. AFP kilos na. Ma masyado mainipin ng mga tao. <laughs> Kulang kayo na nabudol tayo. Mara, buti nga po 'yun nararanasan nating nabudol para hindi na tayo uulit di po ba? Mga kapatid, sige. May siyam na minuto pa. <laughs> Jeffy Nat Ngekngok, yan si Mike Abe. What else is new, sir? pinabayan din ni PBBM itong mga online lead lenders na pagkakalaki ng interest and charges. Hindi ko po makuha yung mga online na yan. No? Paano po sila nakakasingil? Kaibigan daw, plastic talaga. Yan ang mga dissenting style ko, no? Mga plastic. Didis ako pero ayaw ko sa people power. Babagsak ekonomiya natin dyan. Tapos kawawalan si Sarah. Hintay tayo sa 2028. Correct po. Alam nyo po, wag po yung, yung ano lang, yung makakuha lang. Di naman po tayo dilawan. Eh. Wala po na idulot ang mga people power. Bagsak po ekonomiya. Yung gusto ng gulo, boss, mga troll po yan. Walang pake sa mundo. Magandang umaga, boss. Kuya, sinabi kaya ni PBBM, wala naman daw sinasabi si Anyo sa kanya about problema sa WPS na buwang na. Sabi ni tatay, tanungin si Anyo. Sabi ni PBBM, wala naman sinabi si Anyo. Nasa dyaryo po, eh, no? Tribune. <laughs> Paano may sasabihin? Baka hindi mo tinatanong. <laughs> Tribune, Philippine Daily Tribune, April 5, 2024, 8.33. Hindi ko po alam AM to o PM. O ayan, ha, kompleto na po yan. Anong pamagat ng istorya? Gentleman's deal, non-existent, sabi ni Anyo. <laughs> Paano magsasalitahin tao? Hindi mo yata tinanong. <laughs> Nabalitaan mo ba news ng Manila Times na nag-credit grab si BBM ng pledge sa Saudi na 426? Yung 3.26 billion pala sweldo na pangako ng Prince nun kay Duterte. Ha? Ibig sabihin, yung pledge na yun, yun yung pinangakong sweldo. <laughs> Hindi investment. Ama! Eh, oh. <laughs> <laughs> AFP, protektahan yung Pilipino, inang bayan, patalsikin. Huwag naman ganun manawagan. Huwag po kayo manawagan niya kasi ako po nagbabanggit eh. ba? Diba? Huwag po niyong bigyan ng pagkakataon sila na usigin yung mga vlogger. Hindi lang po para sa akin, no? Para po sa lahat ng vlogger. Kasi po pag binasa ng mga vlogger yan, gagamitin po yan laban sa mga vlogger. Gusto niyo po ba yon na na bigyan po niyo ng yung mga vlogger po nag-iingat eh. Gusto po namin lumaban. Pero ayaw po namin silang bigyan ng pagkakataon para meron pong ma, ma ikaso sa amin. Sana po naunawaan yon, no? Maganda naman tong ginagawa natin. Huwag po tayo manawagan ng mga ganyan na mga magkakaroon. Kasi ang dali lang pong basahin yan. eh. eh, kung nabasa ko yan. Alam niyo yung ginagawa nila dito? minsan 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 na uh, may mga pati po mga puti kung ano rito, siyempre mga laway na ano, di ba? Ano, ano po nila yan? Kinakat po nila yung mga ganyan. Pag minsan napalabas ako ng dila, dahil siyempre natutoy ang kam, gumagano ka. Uulit-ulitin na po nila yan. Alam niyo po, marami magagaling magmanipulate sa ano, sa video. Iwasan po natin yun na mabasa po namin yung mga ganyan kasi tuloy-tuloy po kami nagbabasa eh. Di po ba? Eh kakaso po sa amin yan. Sinabi ni Badong ganito. Nananawagan si Badong. Nakita nyo naman, di ba? Yun lang po. Pakiusap lang sa inyo. Maganda po talakayan natin. Para po hindi nyo po... Kasi binibigay nyo po sila ng chance eh. Hindi na po kasi pag po kayo ng mga ibagsak-ibagsak. Pwede na po yan na uh, case po yan. No? So, sana po, protektahan nyo rin. Huwag lang po ako, pati po lahat ng mga vlogger na supporter ni Tatay Digong. No? Okay? Okay. Uh, Siyempre, madaming nagugutom na tao sa mahal ng bigas, kaya nagmamadali sila na afford ng mahihirap. Sorry Kuya Bads. Okay lang po pero kasi uh, sana po iwasan niyo rin para for the benefit naman namin, no? Si minsan tuloy-tuloy lang pagbabasa namin, ikakat po nila 'yan. Tapos iano po nila 'yan, uulit-ulitin nila. Malulupit 'yung mga kalaban natin. Ako nga po, putya. Minsan lang ako nagpakita ng siguro one second lang 'yun na nagpalit ako ng t-shirt. Pinapakita na po yung hubad ako. Mga ano po yan. Yung mga kalaban natin, hindi po parehas. Okay lang sana kung yung sinasabi ko, magre-react sila, wala tayong problema. Pero yung mga ano, ganun. Kaibigan daw, plastic talaga yan. Ayan. Tapos na yata, nabasa ko na yan. Uh, JJ, o oh nga si sabi ni tatay kasama si Lorenzana. Hindi, kaya po natin ini-insist na si Anyo at hindi si Lorenzana. Kasi si Anyo po yung security advisor. Si Lorenzana may tungkulin ba siya ngayon? Wala naman po kasing tungkulin si Lorenzana ngayon. Hindi ko alam, hindi ko na po alam kung may katungkulan siya. Kaya po si Anyo, kasi cabinet official mo yan eh. Pwede mo siyang tanungin. Ayan yun po. Hindi tayo mga dilawan, DDS po tayo. Uh, mga kapwa ko, commenters, huwag natin ipahamak mga sinusubaybayan natin mga vloggers. Pwera lang kung bumaliktad. <laughs> Miss Butterfly, ano po sinabi ni Miguel Espinosa na isa pantanga? Boss, si Galber kasama rin kaya doon sa meeting? Si Galbes? Uh, malamang hindi po. Kasi si Galbes sumikat po siya sa ano eh active soldier pa po si Galvez nung <coughs> nung ano nung Marawi, doon po siya sumikat, 'di diba? ba? Ano 'yan? Ah, uh, hero of Marawi 'yan si Galvez eh. So, aktibong sundalo pa po siya noon, hindi po, po siya, hindi pa siya cabinet official nung no, nung no time na 'yon. Na nakipag-meet kay si Jinping. Nagdeny na si Anyo, hindi daw siya kasama sa meeting. <laughs> Talaga, sinabi niya yun. <laughs> boss Buds, tinira ka ninyo sa last live niya. Okay lang, sanay naman tayo kung sino-sino tumitira sa atin. Nagugulat pa ba kayo? <laughs> Artificial Intelligence Technology, Boss Buds, ang tawag diyan. Grabe na ngayon ang technology. Kaya hindi dapat basta naniniwala agad sa napapanood sa social media. Charles, walang kikita yun si ninyo kung hindi niya titirain si Badung. Normal lang po yan, tirahin. Ganun po ang trabaho namin eh. Makipagtirahan. Pag hindi, nung panahon po na ano, wala pong tumitira sa akin, eh isa lang po ibig sabihin nun. Kaya ka hindi tinitira. wala ka pa pong silbi. Wala ka pang, hindi pa sila naapektuhan. Uh, walang kikitain si ninyo. AI ba si ninyo? Hindi po. Totoo po yun. Matagal na po kami nagtitirahan ni ninyo. <laughs> si Freddy din na picture si Boss Buds. Oh, di ba? Kahit hindi ko sila kilala. Status ko means kasalukuyang kalagayan, Boss. Ah, uh, status ko iba po yung pinatungkulan ni Duterte dia as is where is. Ah, uh, ang mas mas particular po siya na walang hukayan na magaganap. Well, kaya kita niyo wala naghuhukay ng langis sa mga disputed territory. Walang hukayan na langis. Doon po after kasi si Duterte hindi po sa maliliit na bagay. Ang gusto niyang gawin niyo maman tayo diyan sa teritoryo natin eh maghukay ng langis. <laughs> hindi po yung uh, magdadala ba tayo ng tabo. <laughs> Magagalit kaya sila. <laughs> Pledge floor wax na nakuha, boss. Boss, boss posible kaya na makasuhan si PRRD sa issue na to? Wala naman po problema. Abogado po si PRRD. ICC nga, nagkaso sa kanya. Tinatawanan niya lang. Di ba? Nagkaso si ano? Si, si, anong ikakaso mo sa kanya? Presidente siya, nakapag-deal? Bawal po ba makipag deal ang presidente? <laughs> Lahat po ng presidente, trabaho nila yung makapag-deal sa iba't ibang bansa. Hindi po bawal yan. <laughs> eh, ganun kasi, no? Gusto, ang mga dilawan at saka tong mga tambaloslos, los vloggers, ganyan lang po sila eh. Yung mga hindi illegal, inuulit-ulit lang nila para magmukhang illegal. Ito ha, tatapatin na no kayo. Kung may deal po si Duterte, kahit kaninong bansa, trabaho niya po yun bilang presidente. Kung nga, kung. Kung makipag po siya sa Germany, sa Russia, sa Egypt, kasama po yun sa boto natin. Binoto natin yan. Kasama po sa trabaho ng presidente yan, makipag siya. Siya po ang chief architect. Naintindihan niyo po yun? Siya po yung chief architect ng foreign relations. Ano ikakaso nyo sa kanya kung gumagampan siya ng trabaho? Wala pong kaso yun. Mahilig po na ganyan. Katulad po ng 125 million. Ano kaso ni sarado Duterte? Wala. Ibig mo sabihin ba't wala nilabag? Wala. Eh bakit ginastos ng 11 days? Ano po paglabag din? Naging... Pinuno po ako ng maliit na ahensya ng pamahalaan. Kahit po isang araw dumating sa akin ng budget, dapat kong gastusin yan. Eh, ganun lang ang natira. Nabinigay sa kanya yung budget eh. Nakalaan na po yan, naiutang na po yan, nung matitinong leader. Naiutang na po yan, babayaran na lang. May kaso ba yun? Wala. Si Pulong ba, may kaso ba yun na merong budget yung dabaw na ilang bilyon sa loob ng tatlong taon? Wala. In fact, inaprobahan nila. Yun. <laughs> Kaya takan-taka -taka ako eh, di ba? Kaya Pulong ba napunta yun? Hindi. Kanino? DPWH. Ah, DPWH pala yun. Opo. Eh bakit? Yun na nga eh. Dahil wala silang masabing uh, illegal na ginagawa yung mga Duterte. Nagpapauso na lang. Pauso lang po yan. Kita nyo, nagkaso si ano, dismiss agad. ba? Diba? Kinasuhan si Duterte, naroon kami nun. Merong bagong rule sa HK, pag mag-renew ng visa, di na pwedeng tumawid sa kalapit bansa like Macau need na daw nilang umuwi sa Pinas at dito mag-renew ng visa. Ayan na. Mas horrified ang deal ni Bangag sa mga kano. Galitan China sa dami ng EDCA nilagay niya. Nagbabadya tuloy ng gera. Masyadong provoking kasi. Eh yun naman talaga na galitan China eh. Wala naman kayo na dahil nagpas nagpasok ba kayo? Tanungin nyo nga sila kung may pinasok silang semento o bakal. Yan lang po ang natin topic. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Hanggang bukas po ulit. Dito pa rin sa inyong paboritong tambayan, isyong panlipunan. Badong Aratelis po. Paalam. Bye-bye. Thank you very much. Bye. <laughs>